Okay guys, sa video na ito, ang ituturo natin, ang tutorial, ay ang intro ng 214, no? May sinama ako yung chorus dun sa una kung nakita nyo sa video. Kung nakita nyo sa intro, yun, sinama ko yung chorus agad. Pero yung chorus na yun, smooth dapat, no? Saka isang ulit lang. So, hindi dalawang beses. Para, alam niyo yun, parang pre-intro, parang ganun. So, yung pre-intro niya, ganito. Ipopost ko din pala ipa-flash ko din yung chords sa screen. So, G. Ang chords niya muna, G, E minor, B minor. Puro ito one octave, tig-isang octave sila. Tapos yung gitna. Yan. So G, E minor, B minor, C, G, D F sharp, tapos A minor, D, tapos C, D. So yun, kapag sa naman, sa left hand, yung mga notes na kakalabitin is dun pa lang siya. So babagalan ko na lang din para maintindihan nyo. B minor, so sabay. So ulit. Tapos yung C and D. Ayun, yun pa lang yung pre-intro kumbaga. And yung intro talaga, yung may mabilis. Ganun. So, ngayon bibilisan natin siya, tapos babagalan. Okay. Yun talaga yung medyo tricky guys. Madalas din ako nagkakamali doon, but may improve natin yan. Ganon. Yan, ganon. So yung intro is one octave ng C. Ganyan. Pero in plucking kumbaga sa gitara ganon. C, yan. C, D, G, F sharp, D F sharp, D F sharp, kumbaga yung D F sharp passing chord, that is called passing chord B minor. Ito na yung medyo tricky na part. So ganito.
talaga yung main, no? Main note. C lang yun. Ayan. Ayan. Pupunta na tayo sa G. G, D, F sharp, E minor, D. Ayan. So, paano ba ulit yun? Babagalan pa natin yung octave ng C. D, G, D, F sharp, E minor, B minor, C, ayan, ganun yung tunog. Tapos yung transition nun mabilis din. Ganun. C, D ulit. Tapos yung intro, E. Ganyan, yung isang octave ng E. Ulitin nyo lang tong dalawang to. Kumbaga babalik dito sa gitna. So yung chords niya, E, C, D. So kapag pinagsabay natin sila, parang plucking yan sa gitara. Ganun. Pag pinagsabay, so yun lang. Ulitin natin. Sa mabagal ang buong intro. Hinto kayo for a while. Saka nyo simulan yung intro para ma-boom sila ano. So yun lang guys. I hope na nagustuhan nyo yung tutorial natin para sa video na ito. At huwag nyo kakalimutan mag-like and share nyo yung video na to kung sa tingin nyo ay nakatulong. Pwede kayo mag-comment, mag-suggest ng iba-iba pang mga content or kung ano pang mga songs, no, yung gusto nyong matutunan. So, disclaimer lang din. Ako din ay isang beginner sa piano na gusto kong ibahagi ang kaalaman ko sa pagpapiano halos may isang taon na akong experience, but and hindi pa ako pro and patuloy pa din ako nag-aaral.
Yun lang, maraming salamat sa panonood. Kung nandito pa rin kayo, lubos ako nagpapasalamat. Yun, enjoy nitong video na to and God bless us all.